Hello guys, welcome to my channel. Ngayon ay ikukwento ko ang isang comedy drama and fantasy film na pinamagatang Pleasantville. Simulan natin ang kwento, sa California, ang kambal na sina David at Jennifer ay magkaibang ginugugol ang kanilang mga araw. Si Jennifer ay isang sikat na babae at nakikipag-date sa sinumang lalaki na gusto niya. Samantala, habang si David ay nahihiya at tinititigan ang crush niya mula sa malayo habang iniimagine lang ang pakikipag-usap sa kanya. Mas gusto niyang magpalipas ng gabi sa bahay at nanunood ng black and white na sitcom mula 50s na tinatawag na Pleasantville, hanggang sa punto kung saan maaari niyang bigkasin ang bawat linya ng dialog mula sa kanyang memoria. Minsan naririnig niya ang kanyang diborsyadong ina na nakikipagtalo sa kanyang ama tungkol sa custody, ngunit sa halip ay pinalakas na lang ni David ang TV. Sa gabi pagkatapos umalis ng kanilang ina, gusto ni Jennifer na manood ng concert kasama ang kanyang parating na kadate at gusto ni David na manood ng Pleasantville Marathon. Nag-away ang kambal sa remote control na bumagsak sa sahig at nabasag. Biglang tumunog ang doorbell at pinuntahan ito ni Jennifer at nakita niya ang repairman na nagsasabing dumating siya para sa sirang remote. Pinapasok siya ni Jennifer habang iniisip kung paano niya ito nalaman kung walang nagpatawag sa kanya at napansin ang kanyang lumang van. Habang nagsisimula ang kidlat sa labas, inilabas ng repairman ang isang kakaibang itsura ng remote para ibigay kay David, na sinasabing ang isang ito ay medyo kakaiba. Sa kanyang paglabas, nagkumento ang repairman sa pecha ni Jennifer, at hindi niya ipinaliwanag kung paano niya nalaman yon. Pagkatapos, binuksan ni David ang telebisyon gamit ang kakaibang remote. Nag-away na naman sila ni Jennifer kasabay ng pag-aaway ng dalawang kabataan sa Pleasantville dahil sa isang libro. Biglang kuminang ang remote at ang kambal ay dinala sa telebisyon. Bahagi na sila ngayon ng isang itim at puting mundo, at maging ang kanilang mga damit at buhok ay nagbago upang tumugma sa mga karakter. Sa sandaling yun, ipinaalala ni George, ang ama mula sa serye, na oras na para pumasok sa paaralan. Tila ang kambal ang tunay na pumalit sa magkapatid sa serye at tinawag pa nga sila ng iba pang mga karakter sa kanilang mga kathang isip na pangalan. Lumitaw ang TV repairman at sinabi kina Jennifer at David na sila ay isang himala at ito ay nangyari salamat sa encyclopedic na kaalaman ni David sa serye. Ipinakita rin niya sa kanila na sa kanilang mundo, ang kadate ni Jennifer ay dumating sa bahay ngunit umalis ng walang sumasagot at iniinsulto siya. Hinihiling ng kambal na pabalikin sila, ngunit ang repairman ay nasaktan dahil hindi nila pinahahalagahan ang kanyang regalo at siya ay umalis. Matapos nilang itago ang remote, pinilit ng nanay na si Betty na mag-almusal ang kambal, na napakalaki at mamantika na pagkain. Pagkatapos ay pumunta ang kambal sa paaralan, at nakilala ni David ang lahat ng mga karakter mula sa serye. Nagsisimula ng matakot si Jennifer, kaya iginiit ni David na kailangan nilang maglaro hanggang sa makabalik ang repairman. Biglang lumitaw ang isang truck ng bombero at lumabas ang isang grupo ng apat na lalaki, ngunit narito lamang sila upang kunin ang pusa mula sa isang puno. Habang nagrereklamo si Jennifer tungkol sa sitwasyon, isang high school na nagngangalang Skip ang nag sa kanya. Agad siyang nagustuhan ni Jennifer at ngayon ay nagmamadali pumasok sa paaralan. Mamaya sa klase ng heograpiya, Sinabi ng guro sa mga mag-aaral ang tungkol sa ilang mga kalye sa bayan. Tinanong ni Jennifer kung ano ang nasa labas ng Pleasantville, at nalilito ang iba. Sagot lang ng guro na ang dulo ng Main Street ay magsisimula kamuli. Samantala, nagpa-practice si David sa basketball team. Dati siya ay hindi magaling sa sports, ngunit ngayon ay maaari niyang mapunta ang bawat paghagis ng walang isyo. Ang lahat ng iba pa sa kupunan ay nakakaskor sa bawat oras, na nagpapatunay na ang lugar na ito ay tumatakbo sa TV Logic. Pagkatapos ay lumapit si Skip kay David para tanungin kung pwede niyang yayain si Jennifer. Kinikilala ito ni David bilang simula ng isang episode at sinabi na dapat siyang maghintay. Nagalit si Skip at nabigo ang kanyang susunod na shot na ikinagulat ng lahat. Napagtanto na ang paggawa ng mga desisyong wala sa karakter ay maaaring makasira sa mundong ito, Nagmamadali si David na sabihin kay Jennifer na lumabas kasama si Skip. Bilang kapalit, ibinahagi ni Jennifer kung gaano kakaiba ang kanyang araw, walang laman ang lahat ng libro, at kapag sinubukan niyang magsindi ng tisyo, hindi ito nasusunog. Ipinaliwanag nito kung bakit ang mga bumbero ay nagliligtas lamang ng mga pusa dito. Sa sandaling yon ay dumating ang mga nakikingiting kaibigan ni Jennifer upang sabihin sa kanya na pinaplano ni Skip na yayain siya at ibigay sa kanya ang kanyang pin, at sa wakas ay pumayag si Jennifer na makipaglaro. Mamaya sa bahay, si Jennifer ay nagbibihis para sa kanyang date kasama si Skip at nagkumento sa mga konserbatibong damit. Sinabihan siya ni David na huwag mag-alala dahil hindi nagiging malikot ang mga tao sa mundong ito na ikinabigo niya. Pagkatapos, nagmamadaling pumunta si David sa kanyang trabaho sa tindahan ng soda, kung saan binati siya ng kanyang amo na si Bill. Dahil huli na si David, sinabi ni Bill na patuloy lang siyang nagpupuna sa counter ng hindi alam kung ano ang susunod na gagawin. Pinahinto siya ni David at ipinaliwanag na kayang gumawa ng fries ni Bill kahit na hindi pa nilalabas ni David ang mga napkin. Sa gabi, napuno ang soda shop ng mga teenager, kasama sina Skip at Jennifer sa kanilang date. Gustong dahan-dahanin ni Skip ang mga bagay-bagay at kinakabahan sa paghawak ng mga kamay, nalabis na inip kay Jennifer kaya pumunta siya sa banyo para magpahinga. Sa pagka-sorpresa, walang anumang mga banyo. Hindi nagtagal ay lumitaw ang kanyang mga kaibigan at nagpakita ng pananabik kay Jennifer na posibleng mapunta sa Lover's Lane kay Skip. Ngayong alam na niya ang tungkol sa lugar na yun, bumalik si Jennifer sa mesa at sinabihan si Skip na dalhin siya doon. Umalis ang dalawa gamit ang kotse ni Skip at nahulaan kaagad ni David ang malikot na intensyon ng kanyang kapatid, kaya sinubukan niyang pigilan sila at hindi nagtagumpay. Sa Lover's Lane, si Jennifer ay tumama sa sobrang kinakabahan na Skip at nakumbinsi siyang gawin ang karumihan. Si Skip ay labis na nalilito dahil ang kanyang katawan ay hindi kailanman kumilos ng ganoon, kaya kailangan ni Jennifer na ipaliwanag na ito ay normal at sa wakas ay nagtagumpay na ibigay sa kanya ang kanyang unang pagkakataon. Samantala, pumunta si Bill sa bahay ni David para sabihin sa kanya na nagsara siya ng tindahan ng mag-isa na hindi niya nagawa noon. Nagsimulang ibahagi ni Bill kung gaano siya ipinagmamalaki ng pagiging kusang loob para sa pagbabago, ngunit natigilan siya nang makita si Betty at nag-hi. Malinaw na pareho silang naaakit sa isa't isa. Nang maglaon ay ibinaba ni Skip si Jennifer sa kanyang bahay at nag-aalala si David kung paano nagbago ang hitsura niya. Sa kanyang pag-alis, nagulat si Skip nang makita ang isang rosas sa hardin na pula. Kinabukasan, hinanap ni David ang repairman sa telebisyon ngunit wala siyang nakita maliban sa Weather Channel na palaging naguulat ng magandang panahon. Nang maglaon sa pagsasanay sa basketball, Nakita ni David si Skip na sinasabi sa kanyang mga kasamahan sa kopunan ang mga bagay na ginawa niya kasama si Jennifer. Pagkatapos ay inihagis nila yung bola at lahat sa blay. Nag-aalala, pinuntahan ni David si Jennifer at sinabi sa kanya na ginugulo niya ang universo na ito. Gayunpaman, sinabi ni Jennifer na ang mga lokal ay hindi tunay na masaya noon. Sa sandaling yun, nakita niya ang isang batang babae na iniihipan ang bubble gum na kulay rosas ibig sabihin ay kumakalat ang ideya ni Jennifer. Di nagtagal, dose-dose ng mga magjowa ang pumunta sa Lover's Lane upang gumawa ng kadumihan. Ito ay dahan-dahan nagiging sanhi ng pagbabago sa bayan, ang basketball team ay lumalala sa basketball, ang tindahan ng Muebles ay nagsimulang magbenta ng mga double bed, at mas maraming tao ang nagsimulang makakita ng mga kulay dito at doon. Si David ay patuloy na naghahanap sa telebisyon para sa repairman ngunit hindi nagtagumpay. Isang gabi sa tindahan ng soda, napagtanto ni David na ang mga teenager ay higit na malaya kaysa sa dati, hayagang naghahalikan at nakikinig ng rock and roll. Nakita rin niya si Bill na nagtatago sa likod ng counter dahil naubusan na siya ng mga cheeseburger at nagkakaroon siya ng existential crisis dahil sa pagkapuot sa kanyang trabaho. Sinabi ni David na hindi palaging gusto ng mga tao ang kanilang ginagawa, at sinabi ni Bill na medyo nakakalungkot. Inamin din niya na ang kanyang paboritong oras ng taon ay Pasko dahil nakakakuha siya ng pagpinta ng mural ng ibang bagay. Pagkatapos ay inilabas niya ang isang libro ng mga larawan at ipinakita kay David ang lahat ng iba't ibang mga mural na ipininta niya, na medyo maganda. Samantala, sa barbershop, pinag-usapan ni George at ng kanyang mga kaibigan ang katutuhan ng natatalo na ang basketball team. Ngunit pagdating ni Mayor Bob, sinabi niya sa kanila na imposible yon dahil hindi natatalo ang basketball team. Sa bahay, naglalaro ng baraha si Betty at ang kanyang mga kaibigan. Ang isa sa mga babae ay nagsasabi tungkol sa kanyang anak na babae na ang dila ay naging kulay rosas at kung paano ang kulay ay kumalat sa kanyang mga labi. Sabi ng isa pang babae, may nakita siyang berdeng kotse sa harap ng tindahan ng ice cream. Habang nakikinig si Betty, kinuha niya ang kanyang mga card at laking gulat niya nang makitang may kulay ang mga ito. Kinagabihan, tinanong ni Betty si Jennifer kung ano ang nangyayari sa Lover's Lane, kaya kailangang turuan siya ni Jennifer tungkol sa mga ibon at mga bubuyog. Hindi makapaniwala si Betty sa kanyang naririnig at sinabing hinding-hindi gagawa ng ganoon si George, kaya tinuruan siya ni Jennifer kung paano ito gawin gamit lamang ang kanyang kamay. Ilang sandali pa habang nasa kama si George, naligo si Betty at sinunod ang mga tagubili ni Jennifer. Gustong gusto niya ang sensasyon at kapag naabot niya ang kanyang kasukdulan, ang banyo ay magkakaroon ng buong kulay at ang puno sa labas ay nagliyab. Nang makita ito, tumakbo si David sa istasyon ng bumbero na sumisigaw ng apoy ngunit wala sa mga bombero ang nagreact. Kaya pusa na lang ang sinabi ni David. Ang mga bumbero ay sumugod sa bahay ni David, ngunit hindi nila alam kung ano ang gagawin sa apoy. Kaya kinuha ni David ang hose mula sa truck at pinatay ang apoy habang ang mga kapitbahay ay lumabas upang manood. Kinabukasan, nakatanggap si David ng medalya para sa kanyang kabayanihan. Pagkatapos ng seremonya, niregaluhan siya ni Margaret ng ilang homemade cookies na ikinagulat ni David dahil sa serye ay may iba siyang gusto. Sa daan patungo sa tindahan ng soda, nakita ni David ang magjowa na naghahalikan at pareho silang makulay ngayon. Sa loob, nakakita siya ng mas makulay na mga kabataan na nakikinig sa jazz, ngunit lahat sila ay tumigil nang makita nila si David. Gusto nilang malaman kung paano nalaman ni David kung paano patayin ang apoy, kaya sinabi niya na iyon ang ginagawa ng mga bumbero sa lugar na dati niyang tinitirhan. Pagkatapos ay itinanong ng grupo kung saan siya nakatira at nabigla nang sinabi niyang nakatira siya sa labas ng Pleasantville. Nagsimulang magkwento sa kanila si David tungkol sa labas ng mundo at naalala ng isang teenager ang pagbanggit ng isang ilog sa Huckleberry Finn na ipinakita niya. Wala nang laman ang libro, kaya ipinaliwanag ni Jennifer na habang kinukwento niya sa iba ang plot ng nobela, napuno ang mga pahina. Gayunpaman, huminto ito sa kalagitnaan dahil hindi niya ito natapos. Hiniling ng mga kabataan kay David na sabihin sa kanila kung paano nagtatapos ang nobela, at kapag ginawa niya ito, mapupuno din ang iba pang mga pahina. Nasa sabik, ang mga kabataan ay naglabas ng higit pang mga libro at pinunan ni David ang lahat. Sa lalong madaling panahon ang mahabang linya ng mga teenager ay nasa silid-aklatan na gustong tumingin ng higit pang mga libro. Ang mga lalaki sa barbershop ay nagsimulang magalala tungkol sa lahat ng mga pagbabagong ito sa kanilang mga tradisyon. Hindi rin gusto ni Bob kung saan pupunta ang mga bagay, kaya binisita niya si George para magsalita tungkol sa mga bagay tulad ng double bed at mga taong huminto sa kanilang trabaho. Pagkatapos ay inanyayahan siya ni Bob na maging miyembro ng Pleasantville Chamber of Commerce at masayang sumang-ayon si George. Upang ipagdiwang, tinawag ni George si Betty upang maghanda ng ilang merienda, ngunit hindi siya nagpapakita. Nag-aalok si David na hanapin siya at nakita siyang umiiyak sa lababo sa kusina dahil naging makulay siya. Natatakot siyang husgahan ng kanyang asawa, kaya kinuha ni David ang kanyang makeup at tinulungan siyang magmukhang kulay abo muli. Ngayon ay maaari na siyang lumabas dahil hindi tumigil si George sa pagtawag sa kanyang pangalan sa halip na tumayo. Kinabukasan sa tindahan ng soda, binigyan ni David si Bill ng isang libro tungkol sa mga sikat na painting. Ang tanawin ng ganoong kagandahan ay tunay na nanginginig kay Bill at sinabi niyang hindi siya kailanman makakapagpinta ng ganoon dahil hindi pa siya nakakita ng mga kulay. Makalipas ang ilang sandali, niyaya ni David si Margaret na lumabas at pumayag naman siya. Samantala, umuwi si David sa bahay at laking gulat niya nang makita sa TV ang repairman. Isinasaalang-alang alang ng repairman na ibalik ang kambal dahil masyado silang nagbabago, ngunit pinatay lang ni David ang TV. Pagkatapos ay tiningnan ni David si Jennifer at nagulat siya nang makita siyang nagbabasa ng D.H. Lawrence. Hindi niya maintindihan kung bakit hindi siya naging makulay, kaya iminumungkahi ni David na marahil ay hindi lamang ang paggawa ng marumi ang nag-trigger nito. Maya-maya, nagmaneho sina David at Margaret sa Lover's Lane para sa kanilang date. Halos lahat ng bagay sa lugar na ito ay makulay, at karamihan sa mga magjowa ay nagbabasa sa isa't isa habang nagkakaroon din sila ng mga kulay. Ibinahagi ni David ang ilang mga kwento mula sa labas ng Pleasantville at pinakain siya ni Margaret ng mga prutas na dinala niya, at pumunta sa isang puno upang kumuha ng sariwang mansanas. Samantala, naglalakad si Betty sa bayan at napansin niya ang isang malaking painting sa bintana ng tindahan ng soda. Pumasok siya sa loob at nakitang nagpipintura si Bill sa mga bagong istilo. Inaanyayahan niya itong tingnan ang kanyang mga pintura at ipinakita sa kanya ang sikat na sining sa aklat. Nang mapansin ni Betty na umiiyak ang babae sa painting, umiyak din siya at hindi sinasadyang napunasan ang ilan sa kanyang makeup. Sa takot, sinubukan niyang umalis, ngunit pinigilan siya ni Bill dahil gusto niyang makita ang magandang kulay nito at inalis ang kanyang makeup. Sa bahay, nagbabasa pa rin si Jennifer nang malaman niyang nilalamig siya, kaya nagsuot siya ng sweater. Napagtanto din niya na nahihirapan siya sa mga salita at isinuot ang kanyang salamin. Para siyang unti-unti na nagiging lokal. Sa sandaling yun si Skip ay naghagis ng mga bato sa bintana ni Jennifer at ipinaalala sa kanya ang kanilang madumi na date, ngunit sinabi ni Jennifer na abala siya sa pag-aaral at pinaalis siya. Makalipas ang ilang minuto, lumitaw ang kulog sa unang pagkakataon sa bayang ito. Umuwi si George at tinatawag si Betty, ngunit wala ito at hindi nag-iwan ng hapunan para sa kanya. Sa tindahan ng soda, pinipinta ni Bill si Betty. Nang bumangon siya para pagmasdan ng bagyo, nakita niya ang gawa ni Bill at nagulat siya sa resulta. Sa Lover's Lane, umuulan ng napakalakas at lahat ay natakot, kaya tumakbo sila sa isang gazebo para sumilong. Sinabi sa kanila ni David na hindi mapanganib ang ulan at lumabas siya, na pinagtatawanan ang karanasan. Kasabay nito, lumabas din si George sa ulanan, masama ang loob dahil nasira ang kanyang nakagawian. Hindi alam kung ano pa ang gagawin, pumunta siya sa bowling, kung saan si Bob at ang iba pang mga lalaki ay natatakot na marinig ang kanyang kwento. Ang isa sa mga lalaki ay nagpakita ng paso mula sa isang bakal sa likod ng kanyang kamiseta na nagpapaliwanag na ang kanyang asawa ay distracted rin. Ayaw ng lahat ng lalaki na mawala ng kontrol sa kanilang mga asawa at sumasang ayaw na magsama-sama upang labanan ang mga pagbabago sa bayan. Sa tindahan ng soda, naghalikan sina Bill at Betty. Kinaumagahan, lumitaw ang unang bahaghari sa Pleasantville. Nagising sina Bill at Betty at natuklasan na sila ay ganap na makulay at gayon din ang tindahan ng soda. Sa bahay, naging makulay din si Jennifer. Nagising si Margaret sa Lovers Lane at naging makulay din, ngunit nakalulungkot na naka-black and white pa rin si David. Sa lalong madaling panahon, ang isang pulong ng bayan ay inihayag upang talakayin ang mga pagbabago. Sinubukan ni George na pasamahin si Betty sa pulong, ngunit tumanggi siya. Ang isang pagtatalo ay naganap habang sinasabi ni George na ang kulay ay pansamantala at ang isang asawa ay dapat na laging hinahandaan ng hapunan, ngunit si Betty ay tapos na. Ipinalam niya sa kanya na naghanda siya ng ilang pagkain para sa kanya ng maaga at tinuturuan siya kung paano painitan ang mga ito, pagkatapos ay umalis siya. Samantala, niregalo ni David kay Margaret ang kanyang unang payong, na dating isang prop sa teatro. Sa pagkakataong yun ay may dumaan ng mga lalaki at ipinaalala sa kanila ang meeting habang pinagtatawanan si Margaret sa pagiging makulay. Sa pulong, tinutugunan ni Mayor Bob ang mga alalahanin ng mga tao tungkol sa mga kulay at sinabing kailangan nilang magpasya kung ano ang kaaya-aya at kung ano ang hindi na nagmumungkahi na panatilihing hiwalay ang mga kategoryang iyon. Sa tindahan ng Soda, tinanggal ni Bill ang kanyang mural sa bintana bago napansin na papunta sa kanya si Betty na may dalang malita. Kinabukasan, maraming mga tindahan ang nagsimulang maglagay ng mga karatula na nagsasabing walang kulay. Ang isang pulutong ng mga tao ay nagtitipon sa paligid ng tindahan ng soda upang tumitig sa gulat sa mural sa bintana na isang painting ni Betty na walang damit. Pagkatapos tingnan din ang mural, naglakad si David sa tabi ng tindahan ng telebisyon at nakita ang repairman sa isang screen. Gusto niyang ibalik si David sa kanyang mundo, gayon paman, tumanggi si David at umalis na lang. Bigla niyang nakita ang isang grupo ng mga high school boys na nanliligalig kay Betty, kaya nagmadali si David na ipagtanggol siya sa pamamagitan ng pagsuntok sa isa sa mga lalaki. Takot na takot dahil hindi pa sila nakakita ng karahasan, tumakas ang mga lalaki habang natuklasan ni David na sa wakas ay nagkakulay na siya. Niyakap siya ni Betty para batiin. Bumalik sa mural, galit na sumisigaw ang mga tao at isang lalaki ang naghagis ng bato sa bintana at nabasag ito. Naghiyawan ang mga tao at lumaganap ang pangangailangan para sa karahasan, kaya mas maraming tao ang nagsimulang umatake sa tindahan. Sa una, ito ay nasa harapan lamang, ngunit hindi nagtagal ay pumasok sila sa loob at sinimulang sirain ang lahat ng kasangkapan, mga gamit, at iba pang mga painting. Nang gabing yun, nagsimulang magsunog ng mga libro ang mga kulay abo bilang protesta. Gustong sunugin ni Skip ang libro ni Jennifer, ngunit inagaw niya ito sa kanyang mga kamay at tumakbo palayo. Nakasalubong niya si David at ang mga babae, at magkasama silang pumunta sa tindahan ng soda kung saan nakita nila si Bill na nag-aayos. Agad na nagboluntaryo ang grupo na tulungan siya. Di nagtagal, nagdao si Bob ng isa pang pulong sa town hall na sinasabi sa mga mamamayan na kailangan nilang magtakda ng code of conduct para sa bayan. Nang maglaon ay binasa ni David ang mga bagong panuntunan sa mga makukulay na tao sa tindahan ng soda. Ang mga patakaran ay huminto sa paninira at humihimok ng magalang na pagtrato ngunit inanunsyo din ang pagsasara ng Lover's Lane at ang pampublikong aklatan. Ang mga bagay tulad ng rock at jazz music, payong, malalaking kama, at makulay na pintura ay ipinagbabawal. Ang lahat ay nabalisa at natatakot na i-on ang jukebox, ngunit inon pa rin ito ni David at pinapaalalahanan ang lahat na ipaglaban ang kanilang mga karapatan. Nang gabing yun, natulog ang lahat ng makukulay na tao sa tindahan ng soda. Ipinangako ni David kay Bill na magpipintura siyang muli, at nakakuha sila ng ideya kinabukasan, nagulat ang batang lalaki na may dalang pahayagan ng makitang natutulog sina David at Bill sa ilalim ng isang may kulay na mural, na naglalarawan ng iba't ibang mga pagbabawal sa bayan, tulad ng mga magjowa naghahalikan at nagsusunog ng mga libro. Sa lalong madaling panahon, isang pulutong ang nabuo upang ipahayag ang kanilang hindi pag-aproba, na naging dahilan upang maaresto sina David at Bill. Maya-maya, binisita ni George si David sa kulungan habang kumakain ng cocktail olives mula mismo sa garapon. Ipinaliwanag niya na umalis si Betty tatlong araw na ang nakakaraan at hindi niya masabi kung anong araw yon dahil nasira ang kanyang nakagawian. Nagtataka si George kung ano ang nangyari at sinabi ni David, nagbabago lang ang mga tao. Sa paglilitis kina David at Bill, kinasuhan sila ng intensyonal na paggamit ng mga ipinagbabawal na kulay ng pintura. Humingi ng abogado si David, ngunit sinabi ni Bob na hindi sila gumagamit ng isa para panatilihing kaaya-aya ang mga bagay. Galit na galit, sinimula ni David ang isang talumpati tungkol sa mga mahalagang bagay sa buhay, na sinasabi na walang pagkakaiba sa pagitan ng mga itim na itim at puti at mga makukulay na tao. Tinanong ni David si George kung may namimiss siyang iba bukod sa paglilinis at pagluluto, kaya napatingin siya sa kanyang asawa. Umiyak. Tinitigan ni George si Betty at inamin na siya ang pinakamaganda na nakita niya, na naging dahilan upang maging makulay siya. Habang patuloy na sinasabi ni David ang kahalagahan ng pagpapahayag ng damdamin, nagiging makulay din ang ibang tao sa courthouse. Nagalit si Bob, ngunit kinutsa lang siya ni David hanggang sa mapikon at naging makulay din. Sumigaw ang lahat at binigyan ni Betty si David ng salamin para harapin ni Bob ang katotohanan. Habang tumatakbo ang isang natakot na si Bob, sinabihan ng isang tao ang lahat ng nasa courtroom na lumabas. Ang mga tao ay nagmamadali lumabas at nagulat sila ng makitang ang buong bayan ay puno na ngayon ng mga maliliwanag na kulay. Matapos halikan ni Margaret si David, pumunta siya sa tindahan ng telebisyon at nakitang sa wakas ay nagpapakita na sila ng mga larawan ng labas ng mundo na may mga kulay din. Nang maglaon, sinabi ni Jennifer K. David na mananatili siya sa mundong ito ng ilang sandali, umaasang makakapag-aral siya ng kolehiyo dito. Nangako si David na babalik at bibisitahin siya sa lalong madaling panahon, at pagkatapos ay nagyakap sila. Pagkaalis ni Jennifer sa kainang ng bus, umuwi si David at hiniling ni Margaret sa kanya na huwag kalimutan ang tungkol sa kanya habang binibigyan siya ng sandwich. Niregaluhan siya ni Betty ng cardigan at sinabing ipinagmamalaki niya ito. Pagkatapos ay pinanood ng mga babae si David na ginamit ang remote para sa wakas ay bumalik sa kanyang mundo. Bumalik sa kanyang sala, magsisimula na ang Pleasantville Marathon, ngunit pinatay ni David ang TV at pumunta upang tingnan ang kanyang ina, na umiiyak sa kusina. Ibinahagi niya ang kanyang mga alalahanin at nagsabi si David ng ilang payo, na ikinagulat niya kung gaano siya naging matalino. Sa Pleasantville, makulay at nabago na ang buhay. Si Betty at George ay nakaupo sa isang bench na pinag-uusapan ang kanilang hinaharap at si Bill ay sumama sa kanila. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Salamat sa panonood.